Patal. Sinabihan na kayong bawal magluwas, matagasong ka pa. Yes, kumusta kayo mga Jojo? Aram ko, pirang bulan dahil akong naka-meme review pero aram ko may nakamiss. So, ganyan, dahil ko napagpapalo yun dahil ngayon ko sa Rongta. Aram ko mga iba sa endo na board dahil sa wag mong subukan. Wag mong bawal pa subukan. magtaram ng corn beef 19 o SB 19. Kaya ngunyan, gabos kita naka-quarantine. So ay ko dyan mga kupal na nagluluwas pa kay kamo ngunyan. Sabihan ko di ko magpaparaluwas. Pagabat kamo sa komunidad. Pagabat na kamo sa arong mundo. Mapagabat, mapasali pa kamo sa gobyerno. Mundo. Yo. And then natin pala yun medyo natatapsiyan na ako. Let's do the meme review. Let's go. So ino meme from Kenneth, ang aking loyal na memer ng Parobkan. Yeah. Ikuang ka kanon, mga klase mo. Yeah. Aram ko nga ang iba sa Indo namimiss na ang pagklase. So ang aram ko ang iba dahil man nakakamiss. Siyempre ano man mamiss sa eskwelahan. Puro lokman sa nanggibo, puro dahil madangog, puro bay. Ay do joke lang. Tapos kunyan aram ko ng iba sa Indo. Siyempre maalala mo, lalo pati kunyan na March, graduation sana ng mga grade 12, tapos ng mga completers grade 10, pero maing nangyaring graduation. Kaya dahil sa postpone, what the heck, what a term. Dahil sa detuloy, dahil nga ni sa SB 19. So, aram ko sa ito nakakamiss ng moment na yun itong buwas ng kakanon, tas duropongan ng mga kupal mong warkada. And sunod. Sukot. Wag mong subukan. Wag mong subukan. Huwag mong subukan. Yes. Alam mo daw, di talaga sa mood mag-meme review niyan. Pirangal daw ng daw na sana yung mag-meme review. So, karoon nga, kumbaga, nalalain na ako makasupog. And then, aram ko mga ibang lalaki dyan, ang ibang gibos na naman. Tarong ninda, alang na lamang ang sendang mga sug. Kaka-TikTok, wag mong subukan. So, aram ko grabe naglalog sa utak ng mga board ngunyan. Igwaning online pambulan, igwaning partido versus naga, sos mga Bicolanong kupal. Hindi lang, iriwal lang kamo sa Facebook. May COVID na lamang sa mag-iriwal kamo. Pero, baka maano kita masabi fake news. Hindi ko aram. Pero balita igwada. So, sunod. Paano ang apo dyan? Kapats. Oh. Ako, pinadangog ang tropa ng bass music dubstep, tropa lapa. Ako, you don't like art. Yep. If you know the bass, what I'm talking to, and dubstep na sinasabi namin, ito yung alright, let's go Tagalog. Inidiso mga tugtog with a culture. Yes. Ito yun sa mga kanta, mga bakumpang baraylian ang tanong, pambaraylian pero sa mga panahon taon yan, itong mga kumbaga nasa level 500. And then you don't like art. Yes, speaking of art, unique. It's unique. Kung aram na dito nga giniba na unique na dilubyo, kunadong ninduna. Share ko lang, malupit ito pero medyo creepy siya. Grabe, nagigibong conspiracy, nasa demonyo itong tugtog, pero you didn't like art, don't you? You don't, whatever. Basta avant-garde music. Ang avant-garde ay, let's go. Makikita sa eskwelahan. Kaya di kita maleksyon ng art, joke lang. Pero aram ko sa avant-garde, yan sa mga bagay na kung anong gusto mong lagon sa musika o kaya sa art na di maintindihan. Halimbawa, nag-apon ka ng simbal o kaya nagpatunog ka ng kaldero, music pa rin yan. It's called avant-garde. Grabing nalainan kang tugtog na to. But by the way, we're not getting into it. So, next meme. Binanog tulos, tibanog tulos, may hinang nilalang. Yes, partido versus naga, mga mahihinang nilalang kamo. Dapat pa nagkairingan kamo pagtapos ng quarantine, magbaranugan kamo. Partido, mga tagaduhan sa naga. Ako, Tagalag na ako kaya dahil ko alam kung partido na pangarap saan daw mga Bicolano, mga kong Bicolano. Papatawa ka ba? Sunod, teacher, pirang
parang love. Mga estudyante. Yun ay mga scene na pag ang teacher nakataramsan ng date na love. So mga estudyante, inot tinagdadangog, ang iba nagtuturog, ang iba nag-iistoryaan. Pero pag nakadog na ning love, buray niya man karong mga tigkiguhan. Basta ang antigoruli na araw kayan, pero mga aktibo. So, makamiss. Dahil ang balikan, pagbalik sa April na nga ni palan ngunyan, may nang eskwelaang mabalik. So, graduation ako pero may na. Sunod. Yung sabi ko. Dahil ang mga tatay ngunyan, sa Roma na boring, ang gigibon kan, mapatugtog, kung ano-ano, touch by touch. Paborito ko ano. Susunod. And last, si ma'am na nagbabawal ng pagkakanhaban ng kaklase mga nakatukaw sa likod. Sarap tarong train up pansit, tarong konter na palamig sa kutuang boting impin. Lala. Yes, makamiss ang araw kanyang bagay na itong matago ka. So bawal ang hiling sa notebook, kaya ang gibo ng mga kupal na estudyante, mga cellphone, sa raraming lamisa. Mga miss. And then ano pa sa nene? Parang aming review ini palaan, by the way, testing. Pag ini umaabot ng 5 likes, 10 likes, tutuloy-tuloy yung kunan eh. Then na makikringe sa gigibo ko. Kaya slap like now. Charla. Mag-like ka, mag-subscribe, ipa 200 mo. I-share mo sa boring mong barkada kung dahi, di dahi. Aram ko dahi. I'm out.